Hi guys, good morning sa inyong lahat. Meron po tayong i-unbox na water heater. Isa siyang industrial water heater, hot spring. Ibig sabihin po sir, yung multi-point po siya. Pwede po siya sa laboratory, bathtub, shower. Marami po siyang sinusuplayan. Ito po siya. Champs ang brand natin for today. Unboxing po tayo na. At guys, share ko lang pala guys, meron na siyang kasamang wire and dalawang hose. At meron din siyang mga toxin screw and check valve. Ito guys, ang water heater natin for today is about multi-point. Ang isi-share ko lang sa inyo guys kung paano siya, ang mga specs niya sa loob ng water heater. Ito yung pinaka heating element, copper, fully welded copper na siya. At the same time meron po siyang ELSD, earth leakage sensing device. Ang kagandahan dito sa water heater na to, pag may na-detect siyang minimal ground or something, ang sensitivity nito 10 milliamperes para ma-detect niya yung pinaka-fluctuation ng kuryente. Automatic magka-cut off yung heater. At the same time po, kahit mahina yung tubig niya, gumagana po siya. Kasi yung pinaka-PSI talaga niya 2.0 PSI yung ang kaya niya na maging supply. At the same time meron po siyang voltage regulator na regulate niya yung pinaka voltage ng isang water heater. Pwede mo siyang babaan ng wattage kung gusto niyo makatipid sa kuryente. At isa pa po, ang kagandahan dito, automatic yung pinaka thermostat niya. Isang automatic tas manual, dual action thermostat. Pag na-hit niya yung 55 degrees centigrade, automatic po siya mag-cut off. Ngayon sir, meron din siyang manual and automatic. Hindi mo na kailangan magtawag ng technician para mag-reset yung isang heating element. At the same time, meron siyang additional feature na i-test reset. Ibig sabihin po, pag once na nag-malfunction yung pinaka heating element natin, ngayon hindi mo na kailangan magtawag ng technician para i-reset yung unit kasi meron siyang naka-indicate na test and reset. Ang advantage nito guys, yung water heater na to, sa ibang heater po siya, wala po siyang wala siyang ELCB. Ibig sabihin po, mas maganda po yung ginamit sa kanya. Earth leakage sensing device, pinaka high-tech ngayon. 10 millimeters yung pinaka sensitivity nito, yung pinaka ELSD kung tawagin. At i-share ko lang pala sa inyo guys yung heater na to, made in Singapore siya. Ang pinaka heating element niya ay UK, United Kingdom po. Ito yung pinaka niya sir, kung paano i-install to. Ito yung ang terminal block, kung paano. Ito yung pag ang kulay po nung yung live, yung kulay white po, ito yung live, ito yung neutral, tapos yung green po, ito yung ground. Ang wala lang po sa kanya yung plug lang yung kulang sa kanya, kasi advisable talaga yung heater natin na pang industrial multi-point, direct tapping po talaga siya para safety, yung pinaka safety yung pinaka natin. Ang advantage niya, napaka-elegant po siya. Elegante na yung design niya. At the same time, makikita mo yung difference sa ibang heater na medyo bulk. Ito yung pinakabago nating heater ngayon na napakaganda po.
variable settings na po siya. Pag once na binuksan mo ang tubig, mag-on yung heater. Pag pinatay mo rin yung tubig, automatic mag-off yung heater natin. Ayun lang guys. Salamat po.